Good morning guys. Andito na naman po si Waray TV Mix at gagawa na naman po tayo ng panibagong video. At dito sa spot na pinuntahan natin ay pinuntahan na po natin nung nakaraan, yung nakahuli po tayo ng isang piraso na mamsa. Yung may na-videoan tayo na maraming mamsa. Dito po yung location na yon sa Banago. Yun guys, stay tuned at stay connected sa ating channel. Malalara, tinamaan ko. Malaki-laki na rin. Medyo malalim dito sa area na to. Malalara. Wah. Kalahating kilo.